Paano ka magnegosyo kung empleyado ka? Maging empleyado ka sa sariling mong negosyo. Tama po ito yung gimension na lisud jud mahimong negosyante kung empleyado ka. Kay one of the major resources gud, na mawala sa tua, ah, sa ato ang pagiging empleyado is ang oras. Try to imagine, 8 to 12 hours of your time na aka sa office, na ka trabaho. So, wala jud kay oras ka ayong mahatag sa imuhang negosyo. Ang nahitabo mangun sa mga is nag-sideline sa me, samtang empleyado me any extra time na naa sa mua, maoto ang mong gigamit gi, sa amuang negosyo. Kung na mga holidays, kung mga off hours, ginapagning kamutan mo na mampuslan ng oras so that we can have a business. Para eventually, makaresign mi sa trabaho and focus on the business. And, and that's exactly what happened, manggood sa mua. Lisod, manggood kayo guys, na Mag-resign kasi mong trabaho niya, wala kay backup. The context here is that if you are currently an employee and you want to have your business, you have two options. The first option is less risky, which is kung naakay trabaho ka ron, mag-sideline sa ka. Pag mapansin ni mo that your sideline is doing well to a point na ang income niyo sa sideline kay kaya niya pulihan ang imuhang income sa panabaho or even more, then you can quit your job and focus on your business and become an employee of your own business. That's the less risky approach. The second approach naman is a little bit risky which is totally mag ka sa imuhang trabaho so that you can start or focus on the business that you want to focus on. Risky siya because in the first place, pag naakay negosyo, dili manggudyo na to masulti unsay sa'y mahitabo sa panahon and then wala pa tayo kliyente. Kailangan maguta og kliyente para magkaroon tayo halin. Kung magsugod pa lang ka, wala pa kay proof that you can do whatever it is that you are offering to the market, sujud magkaroon og kliyente. Therefore, wala kay halin. But if there is one thing certain na kailangan ni mo bayro noon, isa na mo hang expenses. Now, what ang kag-income because you quit your job so that you can focus on your business, the problem is your business is not yet generating money because you are starting out. It takes time for you to build a business and then naka-expenses na kailangan bayaran karon ron. Kung naaki anak, tuition sa imong anak, inyuhang pagkaon sa household. Kung ikaw ang breadwinner, kailangan po nimo bayaran ang utilities and mga medicines sa imong parents if ever nagkasakit sila. Asa man na nimo kuhaon kung wala kay income na kasulod. Some would say, kwaon mo sa imuhang savings, which is good. That is also one of the reasons why na dapat magtigong samtang empleyado pa ta para kung gusto ta mo quit sa tuang trabaho na atay savings that we can use for our essential expenses. But the problem is, kung wala magutay income, kanang ato ang savings, mahurot beya na siya. Kaya wala man na gina-refill. So, unsa may dapat himuon, dapat maningkamot yun ta na kaning atong negosyo, mwasenso siya. We don't really see this as a negative or bad na comment. Tama yun siya. It is really better for you to become an employee of your own business. And that is what we aspire for. But when we are starting out, it depends sa lang sa tao if they want to take the less risky approach or a little bit more risky approach. So, ikaw, unsan na-approach ang imuhang gusto? Share your answers in the comment section.